Hello po, ito po isang iPad 6th generation. Ayan, nakikita nyo, punit yung flex cable ng charging port. Bakit napupunit? Dahil nung ina-assemble ito, hindi masyadong naigpitan yung mga screw ng charging port. Kaya gumagalaw hanggang napupunit. Hindi nagcha-charge yung iPad. No, hindi ko na pinakita ko paano tanggalin yung baklasino ang iPad dahil meron po tayong tutorial diyan, no? Tatanggalin natin yung motherboard. Then makikita nyo yung kung saan nagko-connect yung motherboard tsaka yung charging port. Ayan po, no? So nilagyan natin ng soldering flux. Tapos painitan natin para sa adhesive, para lumambot yung adhesive nya, no? Gamit natin ay 150 degrees Celsius na heat gun. Hot air station. Kung meron po kayong hot air station, ganyan po yung gawin nyo. Kung wala, pwede rin yung blower para sa preheat, no? Yung hair dryer. So, ganyan ang po yung gagawin nyo. Circular movement para lumambot lang yung adhesive ng flex cable. Bali nakadikit yan yung paligid. No, merong adhesive po nakadikit sa PCB or sa logic board. Yung paano magbaklas ng iPad, meron po tayo ibang tutorial dyan, no? Itong video na to ay para sa mga beginner na gustong matuto paano mag-repair ng charging port ng iPad Air, iPad 5th generation, tsaka 6th, no? Pare-parehas lang po yan ang pyesa, no? Yan. Maka isa o 2 minuto ka na, inikot-ikot mo, pinapainit mo, okay na nun. Then lagyan natin ng soldering lead. Bakit ko nilagyan ng soldering lead? Makakatulong ito. Meron tayong indicator na nagme-melt na yung soldering lead kapag tinutukan natin ng hot air or heat gun. Yan ang indicator natin na kapag hinihila natin, hindi natin masisira yung pads, no, ng PCB. Kasi kapag nasira, madadagdagan ng trabaho mo. O ikalat mo lang na ganyan, tapos meron kang extra na malaki para meron kang indicator para pag mamaya pag hinihila mo, pag malambot na, pwede nang hilahin. Ngayon, kung wala kang hot air, meron po tayong ibang tutorial dyan kung paano yung technique doon. Kumbaga, gamit ka ng malaking tip, soldering tip, tapos damihan mo lang yung lead para, tapos ganun mo, simulan mo sa isang side, inihila, ipapainit mo ng papainit na gano'n, ikot na ikot, para, tapos hilahin mo ng konti-konti. Yan, nilagyan natin ng soldering flux. Tapos iset natin sa 350 degrees Celsius, no, yung ating hot air. Tapos yan, tutukan mo lang ng ganyan hanggang sa mag-melt siya. At yung nilagyan pala natin ng soldering lead, madaling yon, nakakatulong para mag-melt yung kabilang side, yung pagkakadugtong ng flex cable sa PCB board, no? I mean, logic board. Mas mabilis siyang mag-melt nun. Yan, chine-check natin kung nagme-melt na. Yan, nag-melt na yung malaki. Kasi kapag yan ganyan, inihila mo, wala kang indicator, hindi mo pala alam, nasisira mo na yung pads sa logic board, yung sa pinaka main board. So kung ganyan ang gagawin mo, meron kang indicator, madali mo siyang mahihila. I mean, hindi ka takot
pero dahan-dahan pa rin. Ayan. Para makatulong yung matanggal yung adhesive, pinasok ko yung isang side ng aking tweezer. Medyo umangat na dyan sa right side. Sa kabila naman, makikita mo dyan, mag-melt na yan. Ayan, Ayan, kapag nag-melt na, at least alam mo, pwede ka nang humila. Diba? Angat-angat mo lang, dahan-dahan, hanggang sa, ayan, natanggal na. Ayan, natanggal na natin siya. Ngayon, linisin ng gamit ko dyan, toothbrush, tapos 100% isopropyl alcohol. Mas maganda 100% kasi walang tubig. Kapag may 90%, ibig sabihin 10% na tubig, or in 30%, 70% na alcohol, tapos 30% na tubig. Hindi po maganda yon. Lalo na kapag mga IC ang ginagamit nyo, magkakaroon ng oxidation kapag may water, magiging cause ng short circuit po. Kasi yung water, good conductor ng electricity. Yan po, lagyan natin ng soldering paste with lead na po yan. Makikita po nyo po dyan, yung melting point is 183 degrees Celsius. Kung anong ginagamit ko, pina-flash ko po dyan sa screen. Yan. Bakit nilalagay natin dyan? Para malinis natin ng maayos yung mga pads. Ingatan yung lagyan yung magkadalawang parang yung dot na yun. Pwedeng malagyan, pero ako mas gusto ko wala yun dahil mas makikita mo, mas visible sila kapag nilagay yung bagong charging port. Yan. I-slide mo lang na ganyan hanggang sa malinis, sumama sa desoldering wire, yung braided. Tapos linis. Importante po yung linis Tapos check mo kung meron ka nalagpasan, ulitin mo ulit para mas magwapo, mas magandang tignan, mas malinis yung mga pads. Meron ako nalagpasan dyan yung kabila dahil iniingatan ko ngang tamaan yung indicator mamaya, yung guide, pag inalign mo yung flex cable. Ulit na lang natin para mas malinis. Ang ating soldering iron ay nakaset sa 350, 350 degrees Celsius. Tapos linis. Ayan, medyo mas malinis sila ngayon kaysa kaninang first attempt natin. Ayan. Good to go na tayo. Lagyan na natin sila ng LED. Yan, gamitin ulit yung soldering paste, leaded or with lead na yan. Yan. Tapos kalat mo lang. Lagyan natin ng soldering flux, para kumapit or hindi magkadikit-dikit. Yung soldering flux niyan, ang use niyan para hindi magdikit-dikit, kakaroon short. Makikita nyo magkukusang yan, maghihiwalay. Tingnan nyo, yan ang gamit ng soldering flux. Kung wala yan, dikit-dikit. Pag nilagyan mo, makikita mo yan. Pupunta lang yung LED dun sa dapat niyang kapitan. Tingnan mo yung mga pads, di po ba? Ganyan mo lang. Huwag masyadong didiin, baka masira yung tanggal mo yung yung sobra.
para sa pantay-pantay sila, di ba? Ngayon, check mo na lang yung kulang. Tapos, yan, ulitin mo lang para magpantay-pantay sila ng kapal. Yan, sa bandang kanan medyo kulang pa eh. Yan. Pagkatapos nun, yan, double check mo baka may kulang o sobra, tanggalin mo lang. Then, lagyan ulit ng soldering flux. Then, heat gun or hot air 350. Bakit ko hinot air? Para kung meron mang matalim, magra-rounded sila, mag-firm yung soldering lead sa kada pads, no? Yun po yung purpose niyan. Pinainit ko. Linis. Maganda na yung ating mga pads, diba? Wala kang makikitang dikit-dikit, diba? Linis. Kita nyo dyan. Diba? Malis pantay-pantay na sila. Ready na natin lagay yung ating bagong flex cable. Pero lagyan muna natin ng soldering flux. Huwag masyadong marami. Tama-tama lang. Yan. Tapos ipatong mo yung bagong flex cable. I-align mo lang yung dalawang magkabila, di ba? Yan yung tuldok, yun. Kita mo diyan. Okay, na-align mo. Hawakan mo lang. Ako nilagyan ko ng tape dito sa bandang kanan para makatulong na hahawak. Ayun yung tape. Ang gamit ko diyan masking tape. Yan. Para pag hininang ko, hindi na siya gagalaw. Or yung isang kamay ko, tutulong kasi sa kabila. Abang makikita niyo po kung paano ginagawa ko. Hindi ko napansin yan, no? May dumi yung aking tweezer. O yan. Inumpisahan ko sa ground. Yan, ground yan eh. Yung apat na nasa kanan, yung apat na pads na yan, ground yan. Umpisahan ko dyan. Siyempre, bago mo double check mo, baka nawala sa align. Yan. Ang bawat pads, makikita mo parang may butas, di ba? Kapag lumabas yung lid doon, ibig sabihin, nahinang muna siya, no? Ako inuulit-ulit ko para sigurado. Yun lang yung purpose. Pag lumabas yung yung lid, linisin muna natin yung dumi. Ngayon, so nahinang niya dyan sa kanang side, sa right side, dun tayo sa kaliwang side, yung dalawa sa taas. Ground din po yan. Tsaka yung sa baba, ground din yan. Dalawa sa kaliwa ba yan? Tinutulungan ko yung gamit ko yung tweezer ko para idiin ng konti para hindi lalayo, di ba? Para naka-stay na nakadiin kapag ininang ko. Pinapalambot ko, di ba? Yan, ganun lang. Kapag lumabas na yung LED, okay na yun. I-ano mo lang pag wala lang yung matalim, no? Yung halos flat ang ng mga LED. Yan. I-fast forward natin. Ganun lang yung gawin nyo po. Yung tinutulungan ng tweezer habang iniisa-isa mo yung mga pads. Mas maganda lagyan ng soldering flux bago maghinang pala ng ganyan. Nakalimutan ko lang.
Pwede rin hot air lang ang gagamitin mo pagdugtong nito. Pero as much as possible ayok mag-apply ng heat sa main board or logic board, no? Yan, kapag natapos mo na, linis ulit. Yan, linis ulit gamit ng alcohol at toothbrush. Yan. Then check natin. Gamit tayo ng tester, diode mode. Yan po, nilagay ko yun yung mga value ng bawat pads. Yung ground, 0 volt ang ibibigay kapag naka-diode mode ka. Kapag diode mode, yung red or positive ay nasa ground, tapos yung black ang gamit mo kada pads. Itinututok mo sa kada pads, no? Yung kapag ground, 0 volt. Yung ibang value diyan, millivolt po dyan, ha? Millivolt ang value niyan, binibigay ng tester ninyo. Kapag OL, ibig sabihin open line, or ang ibibigay niya ay OL, no? Wala ring beeping sound. Maririnig mo yan yung nagbi-beep yung aking tester kapag merong value binibigay, 0 or merong binibigay na voltahe, no? I-check mo mabuti kung meron kang baka nag-short or hindi nag-connect, no? Kapag hindi nag-connect, hindi tutunog. Pero yung mga OL, hindi po tutunog yun kasi OL, no? OL lang ang bibigay ng inyong tester. Yan. Kapag na-check lahat, magiging okay na po. Reassemble nyo na. Lagyan ng tape pala yan. Iti-tape nyo. Ako pinareserve ko yung dating tape, Ayan, okay na. Ibalik na lang yung tape. Sana po may natutunan kayo sa video na to. Sa mga beginner dyan, ayan po, ganyan po ako magbaklas ng charging port ng iPad Air 5th generation tsaka 6th generation tsaka sa ibang mga iPad, no? Maraming salamat po. Kapag baguhan ka dito sa ating channel, pa-subscribe naman po. Kung like nyo yung video, paki-like na lang po at paki-share. Maraming salamat po. And babush!